Up guys, welcome back to my channel. Hi! And guys, so, meron niyang ilahang entrance guys. 50 pesos with it's okay na. So, meron niyang ilahang front this. Yes, hello, good morning. Sumupod na ang ilahang uniform sa 50 pesos na yung entrance fees na namuhay free. So, dili po pwede mo sa squad nga, dili mo mag-uniform, kailangan mag-uniform daw. So, mag-uniform na daw. Pwede na lang uniform. Okay. So guys, so time ko ni ate guys. Uniform. So right now, I'm a captain of sa ShipHaus. So from Bisayang to Laagan, so captain of the ship. Ay, nabrikalo. Okay. So going namin guys sa second floor. So guys, mostly kung makita ninyo diri sa second floor kay mga rooms, ga-offer po kasi ang ShipHaus o rooms for chicks. So going to third floor nami guys. So guys, diri sa ilahang third floor, mao ni diri ang ilahang view deck o ang ilahang snacks area. Hi, Totoy Bibo. Paborito kayo ni sa akong lola nga kanta. So mga kabady, sa inyong 50 pesos na gibayad with kuha na siya, free juice and snacks. So that's it muna guys. Magbabay sa ako. So see you later. Chocolate Hills.